Hello guys, kumusta, kumusta? Anyway, welcome to my YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ipindot lamang po ang subscribe button. Tapos huwag kalimutan yung bell para lagi po tayong updated sa ating YouTube channel. So nga pala guys, Friday pala ngayon. So as a Muslim, compulsory talaga na magsimba sa araw ng Friday. So, ito ngayon mga lodi, nag-iimpake po tayo para sa ating pagsisimba sa mosque. So, ito na. Mayroong nakapagdamit na tayo, diba? So, para maganda yung yung pagdadasal natin. So, kailangan malinis yung yung mga susuotin natin. Bawal kasi yung mga naihian, hindi kaya nakikita ng mga nadudumi tulad ng tae. So, yun po yung iniiwasan natin. So, dapat guys, lahat ng susuotin natin, yung mga brief, hindi kaya damit, dapat lahat malinis. So, tulad dito guys, ito nga pala guys, itong sinusuot ko. Ito po yung tinatawag nilang kimon. So, di ba guys? Siya? Gawa siya sa parang siya guys, Pakistan style. So, yan. Nakikita nyo guys. So, yan na. So, nag-prepare na tayo. Malayo pa yung lalakbay natin sa kabilang kabilang barangay. Doon tayo makikisala ng Friday. So, update lang guys. Guys, ready na tayo. So, samahan nyo ako punta tayo sa mosque. So, mag-hike pa tayo kasi wala po tayong masakyan. So, enjoy watching lang guys. So, ito na guys, naglalakad tayo punta sa mosque. Sobrang init guys kasi tanghali. So, kailangan natin ng pantakip sa ulo para hindi masyadong mainit. Dito na tayo guys. Bago pumasok sa mosque, kailangan bawal dito yung nakatsinelas. So mag-ablution muna tayo. Bago tayo pumasok dito sa mosque, kailangan mag-ablution muna. So ito guys yung kung saan dito sila nag-prepare po ng siya bago mag-ablution, kailangan maghugas muna sa tuwitan. So yan guys, dito tayo mag-prepare po ng abdas. So yan na guys, tapos na tayo mag-abdas. Pasok na tayo sa
dahil tapos na tayo magsala. So, uwian na. Balik na tayo sa ating lugar. Nga pala guys, ulitin ko yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, yung mga baguhan dyan sa channel natin. Huwag po kalimutang mag-subscribe. Nandiyan po sa taas. Mag-ipindot na rin po yung yung button bell para lagi po tayong updated sa mga susunod na vlog natin. So, thank you guys. Thank you. Bye-bye. Sa ulitin po.